Siguro magkakaroon ni kami magsabi ng patas na ayaw ng iwan ng bukini. Gawin naman sa pato na. Gawin ko na. Ako pa yung tinutulong kanyang akti.
beneficiary nakatayo ni kami mag-serve ng patas na ay ginagawa ni Gagawin naman sila pagkakita. Very good. Now, tayo kikin ko ng kanyang active.